we have Miss Genevieve Miranda from the CLSU Peer Facilitators. Morning po. Good morning, Genevieve. Ang ganda ng backdrop mo. Parang halaman ko. Hello. As Yes. someone po who interned sa isang public psychiatric facility po sa Baguio General Hospital Psychiatric Ward. Now, I've witnessed firsthand the heartbreaking reality na some patients have to go from Lawag, Abra, dinadayo po nila yung Baguio para lang po sa free psychiatric check-up saka sa free medicines na most medicines ngayon is free lang dahil pa-expire na yung mga gamot. How will mental health law improve the lives of people already suffering not just from psychiatric illnesses but also suffering because of the current healthcare system? Genevieve, na-miss ko yung last part ng tanong mo. Yung sabi mo bukod sa usapin ng check-ups at saka mga gamot, ano yung huling bahagi ng tanong mo? Kasi medyo humina yung audio. Sige po. How will mental health law improve the lives of people already suffering hindi Yes. lang sa mental health disorders or psychiatric illnesses but also suffering because of the current healthcare system in place po? Okay. Salamat, Genevieve. At wow, nag-intern ka pala sa isang aktual na psychiatric ward. Mabuhay ka. I'm sure that couldn't have been easy. At tulad ng anumang immersion ng mga estudyante, which I encourage all students to go through as I did. Kasi life-changing siya. So I'm sure nag-emerge ka doon na hindi pareho ng dati, nagbago, nag-improve lang. Well, talagang tulad sa iba't ibang health concerns dahil may pandemya at yun na nga may COVIDization daw ng ating health system, pati yung ating mental health at access sa mental health services ay lalong nag-suffer. And bahagi yun ng binanggit ko kanina na kailangan nating i-reimagine kung papaano natin i-reimagine at i-implementa in a reimagined way yung ating mga mental health programs. Hindi lang pag-reimagine nung pang-araw-araw dapat na mental health protocols natin at pag-internalize at pag-institutionalize doon, but indeed kung papaano isusustain natin, hindi hahayaang maputol ang access ng mamamayan sa mental health services at yung pag-provide ng mental health services na iyon sa bawat Pilipino kahit panahon ngayon ng pandemya at moving towards the so-called new normal na hindi pa talaga natin masilip kung nasaan na ba yon, kailan na ba yon, down the path talaga ang disenyo noon. Kailangan i-engage din natin yung conversation na iyan. Kasalukuyan, yung access ng mga Pilipinos na may mental health concerns sa check-ups ay posibleng maibsan sa pamamagitan ng ilang mga hotlines at teletherapy na meron tayo online. Pero gaya ng sinabi ko rin, hindi yun sumasapat kahit ngayon. At moving forward, kailangan nating tignan paano pwedeng ma-institutionalize din yung posibilidad ng e-medicine o e-health sa pamamagitan ng e-consultations o e-check-ups. Pati sa ating mga psychiatrists, psychologists, even guidance counselors at yung mga nagbibigay ng neurological services sa ating mga kababayan na may mental health concerns. Yung usapin ng gamot, very urgent talaga yan. Kahit yung mga anak ko minsan nagfo-forward sila sa itong kaibigan ko or yung kaibigan ko nagtatanong paano kaya maka-access nung gamot niya dahil naubos na and hindi siya makakuha ng reseta. Yun, pwede ring bigyang daan yun siguro pag na-workout natin through e-medicine or telehealth, yung pagbibigay ng reseta na i-honor no, sa ating mga butika. Tapos meron ding ine-explore for one ng Y4MH o Youth for Mental Health Coalition na pag-deliver din ng mga mental health meds
sa tulong ng National Center for Mental Health or NCMH na isa sa 2 lamang na national mental health institutions sa ating bansa. At take note natin, Genevieve, mga 3 months ago, July, ay napirmahan na yung expanded MDRP, Maximum Drug Retail Price Department of Health. Only the second time na nangyari ito mula nung naipasa natin yung Cheaper Medicines Law way back in 2007 dahil mandato po yan ng Office of the President, pirmahan ang rekomendado ng DOH. Noon, napaka-kaunting kasama lang sa MDRP list na iyan. Ngayon, higit na mas marami, if I remember correctly, 1,000 plus na mga gamot kasama na ang ilang mga gamot para sa mental health. So i-check po natin yung listahang iyon para ma-avail of ng mga kababayan natin, pati mga kabataan, mga kahenerasyon ninyo, Genevieve, na nangangailangan ng gamot para sa mental health at sa ilalim ng NDRP na listahan na iyon ay ma-avail of yan sa reduced, no? May limit lang sa retail price na pwedeng singilin doon. And moving forward, Genevieve, let's keep on paano ma-enhance, hindi maputol, ma-restore yung access ng mga Pilipino sa mental health programs at products kasama ng gamot, lalo na moving towards the new normal. Salamat, Genevieve. Thank you po. Okay, it looks like we covered all of the questions for our honorable senator. Again, we are truly honored and grateful for your presence today, Senator Risa Ontiveros. Thank you very much for spending time with us, and we hope that we will see you soon again next time. Salamat. Okay, we would- Yes, ma'am. Thank you, Senator Risa. We would also like to thank our Vice President for Academic Affairs, Dr. Renata G. Reyes, and our ever supportive President, Dr. Edgar Orden. Before we continue, we will have a photo off with Senator Risa Ontiveros. So may we request all of our attendees to please turn on their cameras. There are 5 pages, so please hold your mic. I hold your smile. All right, so page 1. Page 2. Page 3. And page 4. And page 5. All right. Thank you so much, Senator Risa Ontiveros, BPAA, and President Edgar Orden. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat, stay healthy. Thank you. Maraming ma'am. pong salamat, Ma'am. Senator. Thank you po. Senator. Thank you, ma'am. Okay.